si Padre Jerry ito. So, pagkakatok, sila magbubukas ng pinto. Ako o ang tao sa bahay? Yes. Sila magbubukas ng pinto. Pagkatok ko, sila magbubukas. Tao at pinapasok ang bisita. So, in so doing, cementing or there's a welcoming, cementing one's relationship. So, also with us, may kumakatok sa atin palagi. Araw at gabi, walang continuous yan. Puktilin nga, talagang tuloy-tuloy po yun. May kumakatok sa atin. Raymond, sino ba kumakatok sa atin palagi? Araw-araw. Sino? Si Mama? Si Mama kumakatok sa iyo? Sino ba kumakatok pa sa iyo? Sasabihin, Raymond, gising ka na, mag-aaral ka na, mag-aaral ka na. Palagay mo, sino kaya nagpapagising sa iyo? Siyempre, ang Espiritu ng ating Panginoon, kabutihan na mayroon ng ating Panginoon. So, kumakatok siya palagi sa ating puso. Sino sa ito? May puso ka ba? Anong tibok ng puso mo? Yung tibok ng puso mo ay pagmamalasakit, pag-ibig, o ano pa? Anong klaseng puso meron ka? Anong klaseng puso meron ka? Anong sinabi ni Lolo Romeo sa iyo? Ikaw ay dapat maging mabait. So may puso kang mabait ngayon. So dadalhin mo yan palagi, di ba? Sino nagsabi sa iyo? Sino nagsabi? Si Lolo, di ba? Si Mama. Sa kanila ay ginampanan nila ang kanilang tungkulin. Kaya nga mayroong, the family is always there to teach us. Papa and Mama is always there to teach us and to remind us. Ganon din po, meron tayong simbahan, the people of God, to continually to teach us and to remind us. So, pag wala si nanay, si tatay, alam po natin yan. The community of people, disciples of the community of disciples of our Lord, ay nandoon palagi yan to teach us and to remind us. Kaya sa sandaling ito, napakinggan po natin ang Ebanghelyo at ang unang pagbasa from the book of Revelation. Napakinggan po natin. So bago po yun, siguro meron po tayong kwento. Meron ikaw gusto mo maging engineer? Halimbawa, may isang naging engineer. Meron isang naging engineer siya. Nagtrabaho siya po almost 25 years sa trabaho niya. Nagtrabaho siya for almost 25 years sa isang kontraktor sa Katarungan, doon po sa may Ayala, Alabang. Habang nagtatrabaho siya, appreciated ng bossing. Sabi niya, itong engineer na ito, napakagaling, mabait talaga. So, bibigyan ito ng regalo. You finish that in 3 months time. Kaya naman 3 months. So, mayroon 3 million. Sa madaling salita, natapos niya for within 3 months and a half. Within 3 months and a half. Bumalik siya, boss, nandito na po yung susi. Pati yung blueprint na tapos na po ang bahay. So, natapos na po ang bahay. Tuwa-tuwa ang bossing. Lika, engineer. Congratulations, natapos mo na ang bahay. Tapos ng bahay. I know that you have been working with us for the last 25 years. Alam nyo, regalo ko sa iyo itong bahay na ito. Pati ang lupa. Regalo ko sa ito yung non-title, ito yung bahay lahat na dito na. So, regalo ko sa iyo ito. Regalo. So, masaya naman siya. Pero at the same time, hindi siya masaya. Masaya siya dahil po nakatanggap ng biyaya galing sa bossing o sa contractor, sa may-ari. Hindi siya masaya. Ano sa palagay natin, bakit hindi siya masaya? Dahil po may ginawa siyang maganda. Kasi ang nangyari, diba sa blueprint, susundin mo po yun. Kung magsisimento ka, dapat 1, 2, 3. 1 sack of cement, 2 sacks of sand, at 3 sacks of graba, which is
G1. G1. So dapat sa construction, susundin niya yan. Gagawa ng simento sa floor o katay sa concreting. Ang ginawa niya ay 1, 3, 4. Ibig sabihin, isang sako na simento, dinagdagan niya ng buhangin ng 3 buhangin na supot at saka 4 na supot na graba. So nakatipid siya. Nakatipid siya, gumawa siya ng eaves. Yung eaves, instead of 3/4 of a meter, ginawa niya 1/2 a meter. So nakatipid na naman siya. May pera na naman siya. Instead of putting up yung steel bars, which is 12 mm, ginawa niya ay 10 mm. Ang 10 ginawa niya 8 mm. So yun ang ginawa niya. So nakatipid siya, even to the extent, sa kanyang mga hollow blocks, in between, inilagay, instead of simento, inilagay yung mga papel. Yung ganon. So, bali, nakatipid niya siya. Pero, anong nangyari? Ibinigay din sa kanya ang bahay na ito. Masakit sa kanya kasi, bakit? Niloko lang po ang kanyang sarili. Niloko ang kanyang sarili. So, mga kapatid, ano ang reflection natin po? We know that merong blueprint binigay sa engineer. Alam po natin ba, paborito ko ito, itong Beatitudes, the blueprint of God's plan to each and every one of us. Kung susundin po natin itong blueprint na yan, ang paborito ko itong verse na ito, blessed are thou, a pure intention, for they shall see God. Mapalad ang mga malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Halimbawa, nagtra-travel ako, kahit saan sulok sa mundong ito, nag-travel ako, kahit sa Africa, nag-travel ako for 10 months, for 10 years ako doon, as a missionary po doon, for 10 years. Nasa mind ko palagi, I have all the good intentions in life. I have nothing to be afraid of. I have nothing to be afraid. Kahit gabing-gabi na, I have nothing to, kahit sa Mindanao, kahit doon po sa Abra, nagpunta sa bundok, I have nothing to be afraid of. Kasi, with a pure of intention. So mga kapatid, ito yung blueprint of God's plan. Kumbaga, susundin po natin, kumbaga sa English nandito po, blessed are the poor in spirit, the reign of God is theirs. Blessed are the lowly. Blessed are they who hunger and thirst for holiness. They shall have their fill. Kumbaga, blessed are they o namimiting matupad ang kalooban ng Diyos sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimithi. With this in mind, ano ba ang plano ni Lord? Na sana, alam po natin yan, this week na ito ay National Bible Week, so makikita po natin, there is power in that word dahil po itong word na ito, the Lord Himself had spoken. Nagsalita siya at mayroong kapangyarihan ang salita. Makapagbabago sa ating buhay at makakapagbigay po sa atin ang pag-asa, lalo-lalo po sa buhay na walang hanggan. You know what, in my experience sa mga naglimisa sa patay, kahit sa Africa, at actually itong mga very members of the family, you will be seated here, hindi ka very busy. You will not be very busy. People will come to you instead of you going around. Yung tao pupunta dito at magkikipagpintuhan sa inyo. You will be seated here at they will be very, very quiet. Hindi yan mga Katoliko, hindi yan karamihan mga Kristiyano, but they believe in the aloof mover. Mataas po ang pagrespeto nila sa Diyos. Hindi sila mga Kristiyano, hindi mga Katoliko, pero they come to join and celebrate at praying together. So with this mind siguro, alam nila there is the power of the Word of God. So slowly, they're opening up themselves. Kaya kakatok sa ating mga dibdib. Bubuksan ang ating puso. Kasi papasok ang pag-ibig ng ating Panginoon at ang pag-ibig na ito will bind us together as God's family. The song goes, bind us together, Lord, bind us together.